Ing darasyon da kay kami rugo. Merugo daramdaman kingatsan mi. Balam kay mamangan. Tang balam alana kinsikan. Ampong mangangkerugo mangaga kami amporem pamilya ko. Kay masakit yung delanan mi uling ing dengan itang bungso ko may bugnesa ng mitambunan bato. Oneng ing tatang dugo magaling niya rugong miglak baking pamilya niya. Ay, may nga takutan kami na siyempre kaya linol kaya ang kendalangan. Kaya may at pamakadagsan to din balay ko na kay may takot ni ito checking dalang may lantang king das makatakot ako kay nalang kumugeng wakat na ning duwat panayang ko ng masakit. Deng anak, ginulisak na at timay ngayong si kentakot. Mangaga ko rin anak ko. Anong sabi da rin anak. Agyam makanyan man duguing lebas ng taming masakit. Pero denan tayo, manaus tayo ki nga pong gino, denan dakatamong lakas. Di kawul-kawul lang kami yung pumakanyan. Lalawa mo na yung maraming mga sira. Kita pong oras sa ita, map na mo, ala kaya kining kay saka Aldo, pubengin nung kay mo po sana, talagang dakal pong may kain anak. Paminsan-minsan po pag napapanaginipan ko pa po yung nangyari. Kasi nung nangyari po yun, nandun kami sa kabilang bundok kaya medyo paminsan-minsan na naalala pa po. Bigla niyan din tangitang ayun, yung kaya kauli ko, ipakanya niya ni Barat may lasakya. Nya, bisa may man tuturan, o nga nanita po itang mag-scanner, kaya ning gabong po ma'am, yan na pwedeng tuturan ni kasi narikado ng gabong ni. Nasira yan, wala nang tirahan. Mahirap. Na pagkatapos ng lindol, mahirap ka dahil hanggang ngayon natutrauma pa yung mga tao. Pag hapon na, ganyan. Tapos minsan hindi makapaghanap buhay. May lasakya, may lasakya ng todo. Ala, natakot na kayo po kim manyulog kim puro. Mangarap sanang kabiyayan. yung sitwasyon gini tang magkasakit la rin tao na ang tinapin nini ala ng bale huwag kasakit. Ay masakit mo naman po yung kabilyan po ngayon. Kasi ala na kayo pong bale Siguro yung tanging asabi ko mo nung maluno si gobernador keng milyari, siguro tanging sa itang kailangan may sao keng bale. Nung alayo, dyan pong tuknangan mi. Dyan malatiya mo, pasalamat na king maragul. Kasi nung kami po'y magkay, magkasakit kami. Manat kayo pong kain po, sahod po kayo. May siray po yung balen ko. Di sa kayo pagpapin manyad pong sa opina. Para ang kining piniras kayo kaming kay. Ayun. Sana po, nung malusa sana kayo kami, kaming kay pala rin ng tinimam,
Kana malusa kaya kami ma'am. Nandiyan na kami bale, bakit magpaniba yung biye na may kero makasakit ma'am.